Matapos ang outbreak ng avian flu virus, hinimok ng chairperson ng Senate Committee on Agriculture na dagdagan ng pondo sa livestock at poultry sector. Ang kabang balita sa report na ito. Nagharap sa 2018 budget hearing sina Agriculture Secretary Manny Piñol at Senate Committee on Agriculture Chairperson Senator Cynthia Villar. Matatandaan na nais pagpaliwanagin ng mambabatas ng Department of Agriculture at Bureau of Animal Industry kung bakit hindi na-monitor ang avian influenza virus na tumama sa ilang bahagi ng Central Luzon, partikular na sa San Luis, Pampanga at mga bayan ng Jaén at San Isidro sa Nueva Ecija. Ayon kay Villar, sinabi raw ng kalihim na na-contain na ang virus at ngayon ay nag-uumpisa ng bumangon ng mga poultry freezers sa nasabing lugar. Ngunit hinimok niya ang kalihim na taasan ng alokasyon ng pondo sa livestock at poultry industry. Napag-alaman kasi na 3% lang o 180 million pesos mula sa 60 bilyong pisong panukalang pondo ang napupunta sa industriya ng panghahayupan. Masyadong maliit ayon sa mambabatas. Itataas nila. I think they will raise it from 1.5 billion to 5 billion. Meron silang pagkukunan para bigyan ng mas malaking budget ang livestock and poultry. At upang hindi na maulit pa ang avian flu outbreak, malaking bahagi raw ng pondo sa industriya ng livestock at poultry ay mapupunta sa mga laboratorio. Para mas alam natin kung ano, saan nanggagaling yung mga bird flu na yan. Tapos magbibigay tayo ng training program para sa ating mga municipal and provincial agriculturists so they can cope up. Kasi ang ating DA po nasa region lang yan eh. So gusto nating empower yung ating mga municipal and provincial agriculturists para pag nangyayaring ganyan, alam din nila kung ano gagawin. Kailangan din daw na patuloy na pag-aralan ng gobyerno ang tumamang virus upang mabigyan ng sapat na impormasyon ang mga tao. Kasi minsan, hindi nila nare-report agad, hindi nila naintindihan kung ano nangyayari. So we have to do extension program na maturuan yung ating mga agriculturists sa local na maintindihan yung problemang yan. Para nang sa ganun, alam nila gagawin pag nagkakaproblema ng ganyan. Kasama sa pagbabalita si Irish Dotillo sa si Lordilin Katama nag-uulat para sa Metro Central Luzon News.